So, magandang umaga mga ka-Repa Birds. Ito ngayong pinapakita ko ay isang dutino na parakeet. So, yan ay cock. Ngayon pinagpapares ko pa lang sila ngayong araw na to sa isang parakeet na albino. So, yan, pareha silang pula ang mata. So, dyan ipapakita natin kung paano mag-pair ng cock at hen na parehas matured. So, itong hen na albino, yung puti na yan, eh, proven na. Nakapagpapisa na siya sa akin ng isang beses. Na ipinaras ko siya sa blue. So, naglalabas rin siya ng pulang mata. Ngayon, i-breed natin siya sa Ino line din. Yang albino na tinatawag na Ino at itong Lutino, pareha silang Ino line. So, ang possibility na pwedeng ilabas nilang anak ay Cremino. Pwedeng ganito rin na albino. Pwede rin na tingnan natin kung ilan linggo o araw sila bago magpares. Kasi pares naman silang matured. So tingin ko mga ilang araw lang sila. Pair na sila. So ready to breed naman tong albino, yung kulay puti. At yung cock na Lutino ay ready to breed na rin. So mga kaibon, i-update ko kayo kung ano yung magiging outcome ng pair natin, bagong pair. So let's go! So mga kaibon, yan o. Pair na sila after 1 week na pinagpares natin sila. So ngayon i-pair na sila, ayan. Makikita nyo nagkukutuan na, halos nagsusubuan na. Pag ganyan, makikita nyo, pair na yan. So proven yung ating ginawa. Yang kasing albino, yung kulay puti, talagang ano yan, hen. Etong Lutino, cock. So parehas naman silang matured, kaya pinag-pair natin sila. So 1 week bago sila nag-pair. So ayun guys, abangan natin yung magiging anak nila, yung paitlog. So, i-update ko na lang kayo mga kaibon. So, ayan guys, kung makikita nyo, yung hen ay nasa nest box na. So, pag ganyan, nagpe-prepare na siya para sa pag-iitlog. So, pag okay na sa kanya yung ready for nesting na siya, so, magme-mating na uli yan, yung ating pinagpares. Ayan. So, kung makikita nyo yung hen nasa nest box, ayan yung cock. So, yung cock nasa labas lang lagi talaga yan. So, pag pumayag na yung hen na magmating, so, magpuproceed na sila sa breeding. Ayan. Yan ang proseso nyan. So, i-update ko kayo kung ano yung, kung ilan ang magiging itlog at ilan ang pipisain. So kung ano yung magiging anak ng ating pinagpares na Lutino and albino. Ayan. Ayan. So guys, ganyan. So ayan, pagka ganyan ng ano, pinaprepare niya na yung nesting niya. So mga ilang araw niyan mag-iitlog na yan. Mag-iitlog na siya ng isa, then every other day na siya mag-iitlog ulit. So depende, ang pag-iitlog po kasi at dami ng itlog, depende yan sa condition ng ibon. So ayan, katulad yan, bababa siya. Kaya po yung iba nagtataka kung iba 5 lang iniitlog, minsan 8. Pag madami talaga, nasa condition po yung inyong ibon. So maganda naman po yun. Ibig sabihin, maganda yung binibigay niyong pagkain, vitamina na nakukuha. So condition yung ibon, mas marami ang iitlog. So mas marami yung option yung mapisa at dumami. So dun po tayo sa positive side lagi. So pag marami initlog, possibility na marami rin yung mapisa. So mas maganda kung lahat ng iitlog ay mapipisa. So mangyayari lang po yun pag ang kondisyon ng ibon nyo ay maganda, malakas ang ibon nyo, at syempre yung binibigay nyo pagkain, masustansya dapat. So may soft food, hindi rin po pwedeng puro feeds lang. Bibigay nyo rin po ng gulay, yung green leafy vegetables. So yan, yung pechay, kangkong, talbos ng kamote. So marami po. Pag may time, pwede naman po kayo mag-research. Marami naman din mga nag-YouTube ngayon na alam na rin po kung ano yung papakain ng mga masustansyang makakabuti sa ating mga alagang ibon. So guys, check natin yung susunod na proseso kung ilan po ba ang itlog ng ating pinagpares na ibon. So guys, let's go! So yun mga kaibon. So check natin ngayon yung pair natin, yung ating pinag-pair na Lutino and Albino. So guys, positive. So ngayon ay meron na silang, inakay na sila. So okay yung ating pag-pair. Sakto lang yung ating pagpili ng pares. So ito kasi matured na yung cock na Lutino, then yung hen proven na rin naman kasi yan. So kaya pinagpares na po natin sila. So guys, check natin yung kanilang mga inakay. So ayan guys, bali nagitlog sila ng tatlo. So yung dalawa dyan ay kadalagang kanila. Yung isa kasi pinaposter ko yung itlog ng budgie. So tinesting ko kasi proven naman tong albino, magaling kasi magpisa ito. So yung itlog ng budgie, pinalimliman ko yung isa. So ayan, may markings naman yan, kaya alam ko kung alin yung itlog ng budgie and yung totoong itlog ng pair na to. So yan, guys, madali lang naman mag-pair. Kailangan malaman nyo lang at alamin nyo kung papaano yung malaman kung matured na ba yung pagpaparisin yung ibon. Kailangan po kasi matured yung both sides, yung cock and matured din po yung hen. Kasi pag hindi po, magpapares na ng kayo kusa, minsan po mas bata yung hen, then matured yung cock, may possibility po na hindi po sila magpares or mag-aantayan po. Ang mangyayari, aantayin yung cock na maging matured yung hen bago po sila mag-pair or mag-mating. Then ganoon din po, vice versa. Pag halimbawa po, mas bata naman yung cock, then mas matured naman yung hen, ganoon din po. Aantayin din ng hen yung cock na mag-matured bago po sila mag-breeding. So sayang po yung months na lilipas. Eh kung pwede naman po kayo magpares ng both matured hen and cock. So yun lang po yung dapat yung alamin para mas madali po yung breeding season nila at hindi masasayang yung buwan na lilipas. So mas mabilis po dadami yung inyong ibon, alagang ibon. So ito, kaya ako pina-poster yung isang egg. Ayan, kung makikita nyo may markings yan. Ayan, may palatandaan. So nilalagyan ko ng pentel yan. Ayan, may video din tayo niya kung paano mag-set ng prepare ng postering ng egg. So madali lang po yun. I-check nyo lang po dyan. May video po tayo dyan. Ayan, ayan sinusubuhan niya yung inakay. So mga kaibon, nire-remind ko lang kayo na meron tayong giveaway events. So yung mga gustong sumali, so check nyo lang po yung mechanics yan kung paano. mag-subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel. So road to 2K subscribers po tayo. So pag na-reach po natin yung 2K subscribers, magpo-proceed po tayo rin sa raffle. So far meron po tayong 27 participants na po. So mas marami, mas maganda. So mas masaya, mas maraming pwedeng manalo, mas maganda po. So guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa ating channel, so mag-subscribe na po kayo. Then hit the notification bell para updated po kayo sa video na ating i-upload. So guys, hanggang dito na lang. So let's go!